kayo, tara kakain na tayo. Nagluto ako nitong adobong kangkong at saka pork liempo. Ayan, ngayon na naman kami nakapag-mukbang. Hindi kaya tayo mahilo dyan, Hilo tayo niyan. Tsaka sausawan namin, syempre, may mayonnaise with ketchup, toyo kalamansi, at saka may atsara tayo. Kain na kayo, sandok na kayo. Yan, kung napapansin nyo, barado yung ilong ko. Kasi nagkasipon at ubo ako, kaya hindi rin kami agad nakapag-mukbang. Yan. Durog na durog. Baka hindi naman ako makasawsaw niyan. Hindi, parang nga lumabas yung sipon ko. Unti ng kanin, no? Ngayon pa lang, nabibihiti na ako. Wala pa man, ano. Yan, hiwain natin to. Ang tagal ko yan binabad sa toyo, kalamansi, ketchup, paminta, magic sarap. 1 linggo. Oo. Meron pa kami. Lettuce at saka Pipino. Sandok na kayo, kain na tayo. Ayan, partner, yung adobong kangkong. O, diba? Parang budol white. Di ba ang adobong kangkong, ma-blood talaga tayo dito. Bakit naman? Ang adobong kangkong, pampataas ng dugo Halika, may nag-comment noon. Ha? May nag-comment ng ganun sa gulay, magpapataas ng Oo, pampataas ng dugo to. Di naman. Pampataas Ano ng yun? red blood cell. Parang ang palaya, bakit? Yung yung talbos ng kamote. Ano ba yan? Wala ko pampataas ng dugo yun Kain na po, mga kapatid. Yan. Ang sarap. Hindi kami agad nakapag-mukbang kasi dapat nung rest day ko. Magluluto ako kaso. Ang galing na yung Ang sama ng pakiramdam ko. Pero, buti. Nagkaubot sipon ako. Tingin nga pa. Yan. Ano ulam nyo? Namiss nyo na naman kami. With taba. Tikman natin. Sarap ba? Hindi naman. Sausaw. Lambot ka. Tsara. Walang kain dito. Wala. May karne na. Ang lambot. Bagay Kangkong. Up. Sige. Baka maubos natin yung baboy. Maano tayo? Hindi Huwag na ubusin. Mamayang gabi. Para siyang inihaw. Pag nilalagyan siguro ng ketchup. Barbecue. At saka toyo. Ay, ketchup nga. Yung nagpapaganyan. Kasi pag toyo ka naman silang, hindi man nagaganyan Harap, wala siyang barbecue. Galit-galit muna. Kaya ang sarap talaga. Yung kangkong isang tali yan, ganyan ang naging resulta. Hindi pa yan nabawasan. Umimpis. Ang dami talaga niya. Tsara. May tsara, may kangkong. Sarap. Nagkasakit ako kasi alam niyo kung bakit. Uminom ako ng puno ng mayelo. Hindi na sa akin pwede yung mga ganon, yung mga yelo-yelo. Ang hina ng ketchup. Ang hina ng resistensya pag gantong edad na. Gantong edad. Yung bata nga ako naungung ako sa rep. Sobrang lamig, hindi naman ako nagkakaganto.
Ay, ano natin sa lettuce. Lettuce. Samahan natin ito. Sausaw. Huwag ka masyadong kumain ng taba, ha? Tapos, mayonnaise. Mayonnaise with ketchup. Atsara. Sanggipsal to. Try mo dali. And Kaya, yun. rice. Oh. Yun yung kanyang kanin. Saka, yan. Tupi na natin. Yan. Masarap. Ako nga din testing ko. Tom na. Dapat nilagyan mo ng ano, say, Yan. pipino. Hindi pa ako nakakatikim sa samgyeopsal. Kasi parang wala man dito no, hindi natin alam. Ano pa nilalagay mo? Toyo, kalma si Atsara, Kangkong. Pipino na. Ulitin natin, try natin Kasi, ulit. Kasya yan? kain ka lang. Wait kasi ng bunganga mo eh. Akin kasi malaki bunganga ko eh. Bunga mo. Bunganga. Harap. Gusto kong makatry sa ano, samgyeopsal. Yan. Nay, kinain yung sili. Lagyan natin ng pipino. Yan. And rice. Konti lang rice namin kasi isang taka lang. Bakit nga ba? Kasi may kanin pa sana. Kaso hindi na are. Alam. Kaya yung marinate nyo lang sa toyo, kalamansi, ketchup, paminta, asin. Ayun, no? Gulay. Ay! Ay! Nagtapon tayo. Nagtapon. Kulang yung kanin natin. Up. Ako lang naman. Kahit kept ko tayo sa Ang sarap nung kangkong kahit overcook siya, ano pa rin siya, crunchy. Diba? Crunchy. Ang tagal nilang nag-intay sa atin kasi ang hirap pag magkaibang rest day. Pero ngayon, malapit na siya magpanggabi. Kaya makapag-mukbang na tayo. Nang medyo madalas. Medyo madalas pa din. Kada 4, after 4 days. 5 days, after Once a 4 week. to 5. Pag rest day lang. Kawa, dito? Dito ka magkuha. Okay. Ano yan? Worth 155. Paano ako sa ano to Sige. Ang hirap pag nauubo ka na. Sasabihin mo malaki, parang mauubos mo. Ayan. May nag-comment dun sa dati nating tatay. Video. Ano daw kinasaya noon?
Eh, wala nga daw wifi noon o internet. Baka yun yung bata. Hindi niya naranasan talagang anong saya noong mga panahon na yun. Baka bata yun. Hindi niya Mas na... naranasan yung... Parang gusto niya sabihin na, mas masaya ngayon kasi may internet. Baka hindi niya naranasan yung mag-amoy kalabaw sa kakatakbo sa labas, no? Amoy kalawang. Kabayong ewan. Iba yung tawa. Eh ngayon, matatawa ka na lang sa mga video. Yeah. Kami ni ate, pagkagising, maglalagay kami ng lotion dito, no? Maraming lotion. Tapos tatakbo kami sa isang puno. Tapos yung parang maglalaban kaming parang gagamba. Eh, ang dulas nun, diba? Kasi may lotion. Yun ang challenge kasi may lotion. Pero ngayon. Mga laro ng dati, nagalpahan. Sekyo, taya-tayaan. Favorite namin nung bata kami. Passing cry. Yung tamaan tao. Bola. Pag nasalo mo, may additional buhay ka. Palit pa ako yun. Talaga naman. Tapos ang aga-aga pa, tanghaling tapat din. Marami pang mga bata sa ano. Sa mga pag kami, may akit kami ng puno. Doon kami, mangga. Ang lalaki ng bunga ng mangga sa amin. Hindi namin aakyatin. Babatuhin namin ng tsinelas. Parang hindi kami natambay sa mangga. Sa puno ng mangga. Doon kami kakain. Hindi namin binabalatan na, ginagano lang namin. Minsan kinakain ng balat. Yun lang. Kaya ngayon, Puro cellphone. kaya siguro yung sabi. Akala niyo, masaya niyo. Pag New Year, ilatagan ng pagkain sa tapat ng bahay. Share yun. Pero ngayon, wala nang ingay masyado. No? Tahimik. Bawal din magpaputok. Mahirap na kasi buhay din. Bilis na ng panahon. Dati ang bahay. Tsaka para ngayon, mag-e-effort ka na lang para maipakita sa video. No? Pag Mother's Day, hindi naman ganun talaga noon eh. Pag Mother's Day, yung bongga. Pero pag natural na araw, hindi naman gagawin yun. Para lang sa video. Pero kami noon, hindi pa kasi kami masyado mapera noon eh. Gagawa lang kami ng mga Nagpapayahan ba ngayon? Kaya na. Kaya na namin bumili ng cake. Nakabili kami ng cake noon eh, nung Mother's Day eh. Hindi yan mga ganyan. Hindi, parang pinapabongga nila na may surprise pa para lang maipakita sa Facebook. Hindi ako nang gano'n. Kaya tinanong Facebook ko, walang kwenta. Ayoko mag-Facebook. Noon, ganun ang Facebook ko. Puro picture, puro post, lahat ng ano ipopost. Ngayon, nakakatamad na. Hindi. Focus ka pa rin naman. Minsan lang. Hindi katulad noon, pati paglalaba, pagtutupi ng damit, pinopost ko. Ako hindi sana. Minsan lang siya mag-post. Parang hindi pa nga eh. Nakakainit lang. Minsan, nagpo-post lang kasi ako. Minsan, Pag. kasi may nabasa ko dati yung mga hindi na ginagamit na Facebook, itatanggalin na. Kaya ako nagbago ng profile picture. Akala mo tatanggalin na, yung mga hindi active. Mahirap mabuhay sa social media. Hirap. Dapat ano ka sa reality. Hindi. Papakita pa namang sexy para lang i-like. Yung bata kaya ako nung mga high school na ako, ayoko kaya ng picture. Selfie. Kasi wala rin ako camera ng cellphone. No, ang uso pa nung 3310.
1,100. Ngayon, dami na nag-YouTube. Nagbablog. Kasi yung iba ang habol na lang din kumita. Hindi na gawin trabaho. Ba, hindi ako naman ang kanilisa. Pero ako nung unang sali ko sa YouTube, gusto ko talaga magkain talaga madami. Kasi minsan naiinis ako sa mga mukbanger na nang late sumubo ng kanin. Kaya ginawa ko na dapat madaming subo nito. Ganun. Ako nga, hindi ako ganda kumain. Kung ako kumakain ng mahal, kaya niya pa ako tapos. Balo, ganito eh, no? Kagabi nagkain kami. Wala pang ilang minuto, ubos na yung kanin. Ang gusto akong kumain kasi. So, lunok lang ng lunok. Ako gusto ko ninanamnam talaga yung kain. Tapos yung mga maraming ulam, iisa-isahin ko, ganun. Nauubo ko. Bo. Cut yun. Ulam namin na mamaya. Baboy. Ba ilang linggo ba namang nakababad eh? Yan ba? Kaya lang. Hindi lang. Diba? Yung rest day ko. Tapos dumating yung rest day, nagluto akong spaghetti. Tapos nag-rest day ulit ako. Hindi ba? 10 days. 10 days na 12. Ganun. Okay pa siya. Kasi nasa refrigerator naman. Grabe hirap talaga magsalita. Nagbago yung boses ko. Ang hirap magkasakit, wag kayong magkasakit lalo ng mga OFW, walang nag-aalaga. Swerte namin dito kasi mura lang yung gamot. Ang galing ng gamot dito. Taiwan, mga Chinese. Kahit yung mga biodesic nila. Gusto mong take to. Nagkalagnat siya, 39, no? 39 yung temperature. Tapos may pinainom lang ng gaganyan kaliit na parang aspilet, maliit pa sa aspilet. Alam mo yung nips na tagpipiso, yung 5-star. Basta maliit doon. Wala pang 30 minutes, bumaba agad yung lagnat niya. Gusto mo take to. Wala yun sa Pinas. Kahida ka ng Vicks. Dinaan sa Vicks. Hindi, ako, sa lola ko ako natira. Vicks ka din? Hindi. Oo. Jacket, tatlong jacket pa. Pagpapawisin ka pala, no? Pagkapawis ko naman, pinapaligo ako. Pagkagising mo, okay ka na. Sarap ako lang. Kami hindi. Biodesic lang. Hindi na ako sanay sa gamot. Tapos lagi kaming punas-puna. Ang nakakainis pa doon. Bata ako, pag ubo, wala yung gano'n. Hindi ako sornok. Doon sa lola ko eh. Kami yung bata kami. Ay, di ba pag bata ka, pag tuwing gabi, inuubo ka talaga yung dire-diretsong ubo. Bigla ka na lang magigising, pinapainom ka na ng kalamansi. Buong kalamansi, pipigaan ka dito sa bibig. Alam mo yung antok na antok ka, tapos may kalamansing pinainom sa'yo. Hindi na natulog eh. Pero parang tulog pa rin ako nun yung bata ako. Napapaginipan ko. Tapos yung pala si mama, si babe, subscribe mo na. Ba, kalamansi pala. Pagkagaling niya ng trabaho, ganun, laging pinapainom kaming kalamansi. Tapos magkatabi kami ni ate dyan sa, tawag doon? Folding bed. Yun, doon kami natutulog. Sarap ng baboy. Hindi mo yan. Yan, pasensya na kung may sipon ako. Ano kaya yun? Bakit? Palaman natin dito. Hindi pa ako. Ba,
Ay, wala nang kanin, nabitin ka. Una. Sakto lang. Yan, lalagyan natin na ito. Pag yung baboy, hindi nakakaumay. Hindi Yan. sila sa mantika. Inano ko kasi siya, tissue. Yung baka yung baboy, nakakaumay. Yan, tapos ito po. Sarap. Ang sarap pala pag binabad mo ng matagal, no? Nuot na nuot. Wait lang. Ngayon muna natin. Sarap nung lettuce pati, nakakawala siya ng umay, pati itong atsara. Puro pampawala ng umay yung mga ano natin. Pipino. Maba ah. Ayan, nabusog na naman ang mga mata ninyo. Maraming salamat po sa laging panonood at ngayon na naman kami nakapag-upload ulit. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, isubscribe mo na yan dyan, pati yung notification bell, i-hit mo na yan para pag sa susunod na nag-upload na naman kami ng after 5 days, ma-notify ka. Don't forget to subscribe, Ma'am She Babes. Ayan, maraming salamat po, pati po si MJ Braille. Maraming salamat po. Bye-bye. Subscribe mo muna kami bago sila. Bye-bye! Bye!